Ways on how to control high blood pressure without medication. Isa po ba kayo sa mga may high blood or hypertension or tumataas ang presyon? Kung isa po kayo dito or isa sa mga kakilala nyo or kaibigan niyo or mahal nyo sa buhay, maaring itong episode na ito ay para po sa inyo. Magandang gabi po. This is Dr. Mike at Welcome po dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa presyon. Kung paano po natin makokontrol ito sa pamamagitan ng hindi muna tayo maggagamot. Karamihan po ng mga pasyente natin ay tinatanong, Dok, ayoko muna maggamot. Dok, pwede po bang gawin natin muna yung ibang paraan before po ako maggamot. So yan po ang pag-uusapan natin. May mga paraan ba na hindi muna tayo maggagamot at kuhanin muna natin sa lifestyle uh, modification or lifestyle or diet modification or exercise. Pwede po ba yun? Yan po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Sana po panoorin nyo mula umpisa hanggang sa dulo itong episode na ito. So before that, panoorin nyo po muna ito. So we're back. Magandang gabi po ulit. Magandang araw sa lahat po ng mga ka-YouTubers natin or sa ating lahat na ating mga subscribers. Maraming salamat po sa panonood nyo ng ating Health Talk by Dr. Mike. As I have mentioned po tungkol sa high blood or sa alta presyon ang pag-uusapan natin on how to manage, how to control your high blood pressure without taking any medication. Kasi yan naman po ang gusto natin, di ba? Pero pag-uusapan muna natin yan step by step natin para po mas maintindihan ninyo. So let's go on sa ating discussion. What is blood pressure? Ano nga ba itong blood pressure na ito? Ang blood pressure po, ito ay isang kondisyon na kung saan yung dugo natin, kung napapansin nyo po sa illustration, sa video natin, ito yung dumadaloy na dugo na Uh, upon the contraction ng heart natin para po supplyan yung different parts ng katawan natin, mga major organs. This is the pressure of blood pinupush niya against the wall of your arteries or yung pong ugat. So, yan po ang uh, blood pressure. So, yung dugo plus yung pag-push ng dugo doon sa mga uh, wall ng ating mga ugat. Mga arteries po yan. Okay? So, moving on. Ang question natin, kung meron tayong blood pressure, ano naman po yung normal blood pressure? Kasi maraming nagsasabi, Dok, ang presyon ko ganito, normal po ba ito or hindi normal? Kasi po may mga criteria po dyan. Ideally po, on a normal adult individual, ang normal blood pressure po, yung systolic pressure, ito po yung pag-contract ng puso. Okay? Pag nag-contract po ang puso, Uh, and again doon sa wall doon sa artery ito po ay yung tinatawag na systolic pressure which is about 120 milligrams uh, mm uh, mercury m uh, mercury uh, tama ba o tama okay 120 and the diastolic pressure po of less than 80 kaya nga po 'di ba sinasabi 120 over 80 110 over 80 110 over 70 so yan po yung normal Uh, blood pressure millimeters mercury okay so ayan po so may systolic at diastolic yung systolic po pag narinig niyo po yung systolic ito po yung pagcontract ng puso yung di diastolic naman po yun yung pagrelax ng puso so ano pong significance tong dalawa yung systolic pressure po ito yung ang puso ay magbobomba para po ilabas yung dugo doon sa puso papunta po sa mga major organs systemic circulation Samantala po yung diastolic, ito naman yung magre-relax ang puso natin para po magkaroon ulit ng dugo doon sa loob. Para pong gripo yan, parang bomba. ba? Diba? Pag binomba mo ang puso, lalabas po yung water, so lalabas yung dugo papunta sa major organs. Pag naman po hindi tayo bomba nare-relax po at doon po nagkakaroon ng supply o nagkakaroon po ng dugo doon sa chamber ng ating puso para naman magready na naman ang puso na ibuga na naman siya sa different parts ng katawan. So, yun po yung blood pressure. Ngayon po, since nalaman natin yung normal blood pressure which is 120 or 110 over 70 millimeters mercury, pag po tumaas ito at nagkaroon tayo ng blood pressure na 140 over 90 millimeters Uh, mercury or MMHG, or mas mataas pa dyan, nagkaroon ng 150 over 100, 160, 100, and so on, uh, maari pong tayo ay nakaka-experience ng high blood or hypertension. But, hindi po ibig sabihin na kinuhanan po kayo ng 140 over 90 na presyon sa kasalukuyan ay malilibilan na po kayo kaagad ng high blood or hypertension. Because in certain situation, 'Yung pong ating presyon ay tumataas din. Like for example, nag-exercise po tayo or tayo po ay under sa stress. So pag ganyan po ang nangyayari, tumataas din po normally ang ating presyon. Pag nawala po uh, 'yung stress sa atin at hindi nakapagpahinga po tayo after exercise, 'yung pong normal blood pressure babalik din po 'yan. Eh okay? hindi po mag maintain 'yan. Ah uh, kung natapos tayo ng exercise, nakapagpahinga tayo at hindi tayo na-stress. So ngayon, meron tayong normal blood pressure, meron tayong high blood pressure, ano naman po ang nagkukos ng high blood pressure ngayon? So ito po aware, karamihan ang mga viewers natin tungkol sa high blood pressure. Tandaan nyo po, at least tatlong beses po makuhanan kayo ng presyon sa loob ng isang linggo in different occasions. At kung matataas po, like for example, nakuhanan po kayo ng lunes, nakuhanan po kayo ng presyon ng Wednesday, nakuhanan kayo ng presyon ng uh, Friday, at lahat po ng tatlong yon ay mataas. Like for example, Monday, 150-100, Wednesday, 160-100, at Friday, sabihin natin 140 over 100. So tatlong occasions po yon Uh, na iba't-ibang uh, araw, tapos lahat po ng readings ay mataas. Then, malilabelan po kayo ng high blood po or pressure, or hypertensive yung patient natin. Okay, para lang po klaro. Moving on, as I have mentioned about the causes of high blood pressure, marami po yan. Labis-labis na paninigarilyo. Ang pagiging overweight o mabigat natin. Yung BMI natin ay umaabot ng 30 and above. Yung pong uh, hindi tayo nakakapag-exercise or less physical activity. Mahilig tayo sa mga maaalat na pagkain. Ayan, yung salt. okay? Uh, yung uh, too much alcohol consumption. Pag inom natin ng sobra-sobra. Yung pong stress. Ayan, ang stress po, isa po sa pangunahin na kukos ng high blood. At ang pagiging uh, medyo may edad natin or older age, these are considered causes or factors that may lead to high blood pressure. Hindi lang po yan. Kasama din po yung genetics. So meron po tayong specific genes na maaring namana natin na nandiyan po nananalaytay sa ating uh, dugo or sa ating sistema na nagbigay po ng pagiging high blood natin. Tapos yung may family history, magulang mo may high blood, nanay, tatay, mga kapatid mo, mga lola mo, nasa pamilya na mayroong mga matataasang presyon. So kung hindi po kayo mag-ingat, yung mga susunod na generation, yung pong mga anak, pamangkin, ay maari din po magkaroon ng high blood. Kung may problema po kayo sa bato or sa kidney, mayroon din tinatag tayong chronic, A uh, kidney disease. So pwede rin pong makapagdulot niya ng mataas na presyon. Yung adrenal or part ng kidney natin yan, yung adrenal gland at yung pong uh, thyroid disorder, yung mga may goiter sa inyo, sleep apnea. These are all uh, factors and causes of high blood pressure. Kung isa po kayo dyan, ay I may mean, ganun. So mag-ingat-ingat po. Huwag na po natin mahintay na mag po yung mataas na presyon sa atin. Okay? moving on kung hindi po tayo aayusin ng ating lifestyle karamihan po ng pasyente ay gusto ko agad ng medications okay depende po kasi yan sa taas ng presyon or depende sa disiplina depende po sa conditions na nararamdaman ng pasyente maaring yung pasyente sobrang taas, marami pong mga complications na meron sa kanya, so definitely pupunta na yan sa medications. But there are some patients na label pa lang ng high blood sila mataas at hindi naman sila high blood before. So tignan muna natin uh, kung ano po ang pwedeng gawin. Because most patients, they don't like to take medications in the beginning. Number one, mahal po ang mga gamot. Pangalawa, may maintenance ka pong gagawin. So matagal na panahon, na iinom ka ng gamot at alam naman po natin yung gamot ay maaring magdulot din ng masama sa katawan, sa bato, sa ating uh, liver at ibang parts ng katawan natin. Di ba? O minsan hindi tayo nakakainom o minsan naman kulang po ang budget natin sa pambili ng gamot. So ngayon, ang nangyayari po ay kung pwede, lifestyle muna. However, isipin po din natin mga kababayan kung hindi po magbabago ang lifestyle at hindi kayo iinom ng gamot. Like for example, hindi nakuha sa lifestyle modification yan, magagamot tayo. Pero matigas ang ulo ng patient natin, ayaw niyan na magbago yung lifestyle niya. Mahilig pa rin kumain ng mga mamantika, mga alat na pagkain. Tapos maraming vices, umiinom, naninigarilyo ang patient natin puyat lagi, stress lagi, and so on. Dahil po, kung ganyan po ang mangyayari, it might lead to complications. Ano po ba ang complication ng sobrang taas ng presyon? Number one, pwede po masira ang heart natin. Yung po heart disease, magkaroon ng problema ang puso. So marami po yan. Pwede po ma-heart attack. Okay, pwede po magkaroon ng bara ang puso. Maari pong lumaki ang puso din. Magkaroon ng cardiomegaly. Maari pong magfail yung heart yung tinatawag na heart failure. Maari pong ma-stroke ang patient din natin. Okay, may bumarang mga blood clot or magkulangan ng oxygen at dumadaloy sa brain na na-discuss na natin recently. Maari din po magkaroon ng kidney damage sa so, sobrang taas ng presyon, maaring masira din ng bato. Okay? Or minsan pwede rin pong mabulag ang ating pasyente o magkaroon ng problema sa vision. Tapos magkaroon din po ng problema sa memorya at po yung function, yung cognitive decline ng ating pasyente ay mababawasan. So maaring hindi na makakilos mabuti dahil po sa mga complications ng high blood or hypertension. Siyempre, ayaw po nating lahat yan. So therefore, ano ba ang gagawin natin? So sa mga pasyente, ang unang-unang gagawin natin is on how to control Itong high blood na ito, without medications, sino nga ba naman ang gusto mag-medication kaagad? Marami po sa mga pasyente, pinaulit-ulit natin, ayaw po mag-medication muna. Kung pwede bang i-treat muna ang hypertension sa pamamagitan ng lifestyle modification. Because ang pangunahing po uh, treatment sa high blood is yung pagbabago natin ng lifestyle. Or lifestyle changes is the first line of defense natin. So nandyan po kayo. Kung tayo po ay mahilig dito, ayan, nakikita nyo naman po siguro, lakihan natin. Kung kayo po ay isa sa mga mahihilig na mga pagkain na ito, okay, pwede na po tayong tumawid ngayon, papunta dito. Okay? So if you love yourself, if you love your loved ones, okay, parang paulit-ulit yon, Okay? At kung may malasakit po kayo sa pamilya ninyo dahil po may gastos ang magkasakit ng high blood at maaring yung complications po so you can now transform or change your lifestyle nasa sa inyo po yan okay sinasabi po ng mga doktor sa inyo but there are times medyo half-hearted tayong gawin masarap kumain sasabihin niyo marami pong pwedeng gawin on how to start okay maaring after po nito you can start tomorrow Lagi tayo nagsasabi, let's start, let's start. Pero minsan, dahil sa sobrang sarap kumain, napapabayaan po natin. Okay? So, paano po itong lifestyle changes na ito? Actually, medyo mahirap po pag sa umpisa, pag eventually nakasaya na yun yun na po, makakatawid po tayo. Mula sa pagkain natin ng mga ganito, okay, tatawid po tayo sa pagiging ganito. Okay? It's a, it's a goal. Goal natin po yan. Number one, So sa mga kababayan nating nanonood ngayon, kung may sobra-sobra tayong timbang, lose extra pounds and watch your waistline. Dahil po ang pagbabawas ng timbang is one of the most effective lifestyle changes para po makontrol itong blood pressure natin para bumaba. Because carrying too much weight around your waist yan, can increase the risk of high blood pressure. Sa ating waistline, sa mga kalalakihan po, yung risk ay tumataas kung meron kayong measurement sa inyong uh, bewang ng 40 inches or above or greater than 40 inches. So mamaya, sukatin po ninyo, mga kalalakihan, ang inyong waistline. Kung ito po ay 40 inches and above or 102 centimeters, you are at risk. So kailangan po natin paliitin yan, pababaan yan. Okay? Sa mga kababaihan naman po, at risk naman po dyan, yung may waistline greater than 35 inches. So, sukatin din po ninyo mga kababaihan ang mga waistline po ninyo or 89 centimeters if it's increase or greater than 35 inches. So, yung pong risk ay tumataas for high blood. Okay? So, syempre, magpadali naman gawin yan. Konting exercise lang at saka po moderation ng na kain natin. The second one, Uh, after po ng waistline is to have a regular exercise. So ito po medyo mahirap po sa iba dahil po kung hindi po nakasanayan na mag-exercise, uh, ito po kailangan tayong mag-adjust dito. At least 30 minutes lamang po. Or sometimes yung intensive workout, kahit po sa bahay kayo, may mga videos, mga YouTube videos na pwede nyo pong sundin. Uh, pwede nyo pong gawin yan. Moderate physical activity every day. Like Examples, yung mga paglalakad, walking, jogging kung kaya pa, cycling, swimming kung may mga masasakit ang tuhod po sa inyo, or even dancing or zumba. Kaya pwede naman yan sa bahay gawin. Or kung group kayo, at least makakasama kayo, sama-sama kayo to have a group exercise regularly. Tingnan nyo po, pwede nyo pong i-adjust yung time ninyo kung anong oras kayo Diba minsan nakakatamad po mag-exercise na nag-iisa, pero kung marami kayo, minsan gagalanahin po kayo. Next one, after exercise, so you need to eat a healthy diet. Lagi naman lagi sinasabi tong healthy diet na ito. Kaso nga lang po, marami sa atin yung pong diet natin hindi natin tinitignan. nagiging uh, pasaway tayo minsan. Kinakain pa rin natin yung mga bawal. A diet rich in whole grains fruits, vegetables, low-fat dairy, low-saturated fat and cholesterol, this would lead to lower po yung blood pressure natin by up to 11 millimeters mercury. Di, di ba ang ganda po nun? kung isanayin po natin na uh, i-incorporate natin yung mga greens sa ating diet, mga vegetables, mga fruits uh, sa ating diet. So tingnan niyo po, marami pong changes ang mangyayari sa atin and then you need to consume more potassium rich food dahil po itong potassium na ito uh, nakakapagpababa rin po ng ating blood pressure kagaya po ng sweet potatoes spinach green uh, mga other greens tapos mga bananas mushrooms raisins and dates so pwede po kayong mamili jaan kung ano po ang gusto nyong kainin unless otherwise bawal po sa inyo yung mga pagkain na nakikita po niyo sa screen And then, ito karamihan din dahil uh, masasarap magluto yung mga Pilipino, uh, yung pong pagkain natin ng sodium. Ilimit lamang po ang sodium sa ating diet dahil po ang daily consumption should be under 1,500 mg of salt per day. So tignan nyo po yung mga labels again ng mga pagkain. Dahil po yung mga pagkain, pag uh, binibili nyo sa mga supermarket, may mga label yan. So, tignan nyo rin po kasi minsan, hindi natin namamalayan, hindi lamang po ito yung salt na nilalagay natin pag nagluluto tayo. Minsan, yung mga canned goods, mga binibili natin mga mga chips or binibili natin mga pagkain na uh, sa supermarket ay merong taglay na mataas ang sodium. Sometimes may mga study na 2,300 mg of sodium pababa, pwede pa acceptable. Kaso mas manatili po tayo sa 1,500 mg per day of sodium. Okay, next one, we need to quit smoking. Kung kayo po ay naninigarilyo, please uh, do stop smoking because smoking plus the nicotine, it would damage po yung blood vessels natin. At alam nyo naman po, itong blood pressure na ito, nag exert po ng, uh, yung pressure doon sa wall ng mga arteries. At kung sira pa yung mga blood vessels natin, so lalo po magkakaroon ng problema sa ating presyon. So ito rin po, importante, get a good night's sleep. Yung pong mga kababayan natin, uh, ito po ay mara maraming mga kababayan natin na ito ang problema. Dahil hindi po nakakatulog ng mabuti because of so many factors uh, yung pong, uh, pagtulog natin. Dahil po karamihan po sa atin ay merong poor sleep quality. Uh, kukulang po yung pagtulog natin minsan uh, less than 6 hours lamang po ang pagtulog natin which in fact dapat po more than 6 hours ang pagtulog natin at saka po yung quality of sleep tandaan po natin manatili po tayo sa mga uh, plans natin like for example stick to a sleep uh, schedule kung sanay po kayong matulog nang o'clock ng gabi So panatiliin po natin yon. Go to bed and wake up at the same time each day. Tapos gigising ka ng mga 6 o'clock or 7 o'clock, depende po sa inyo. And try to keep the same schedule on weeknights and on weekends. Pangalawa, you need to create a restful space. This means keeping your sleeping space, yung pong kwarto ninyo, tama yung temperatura, tama yung lamig, wag po masyadong malamig, wag naman masyadong mainit it should be quiet and dark. Do something relaxing in the hour before bedtime. So, pwede pong makinig kayo ng mga uh, jazz music or instrumental music para po mag-induce ng uh, mood para po kayo ay makatulog. Huwag naman po kayo masyadong yung po mga sounds na papakinggan ninyo o manonood kayo ng mga movies na nakakatakot at nasa-stress kayo sa mga pinapanood ninyo, baka po hindi kayo makatulog. And then, you need to take a warm bath or uh, doing relaxation exercise. Avoid a bright light such as from TV and computer screen dahil po ito ay uh, nakakagambala sa pagtulog natin at maaaring hindi tayo makatulog po kaagad. And then, watch what you eat and drink. Dahil po marami po sa atin pag uh, gabi na uh, maaring nga uh, before tayo matulog, gutom na gutom tayo, or minsan naman, busog na busog. Either way of the end. Avoid po natin ang sobrang dami ng kinain natin close to bedtime. Limit or avoid nicotine, caffeine, or alcohol close to bedtime. Dahil po yan ay nakaka-induce. Dahil po baka hindi tayo makatulog dahil sa kape. Okay? And also, iwasan din po natin mga viewers yung uh, not iwasan, ilimit natin yung pagnanap natin tuwing hapon. Marami po sa ating mga kababayan nagpapahinga tuwing hapon. Limit po natin to 30 minutes earlier in the day, which might help yung pong pagtulog natin sa, sa, sa gabi. Karamihan po kasi yung mahahaba yung nap time nila, so hindi natin nap time yun, di ba? Minsan 1 o'clock ng hapon hanggang 5 o'clock natutulog. So pagdating ng gabi, hindi na sila makatulog. So importante po na magkaroon tayo ng good night sleep, okay? Or yung quality, yung sleep po natin para at least ma-regulate din po yung ating blood pressure. Okay, moving on. Ito medyo mahirap din po ito, reduce stress. Paano ba tayo magre-reduce ng stress mga viewers? So marami pong mga factors because long-term or chronic emotional stress may contribute to high blood pressure. So yung po mga nasa-stress sa atin, okay? ano po ang meding gawin natin dahil po sa stress? Di ba maraming mga factors yan? Ano ba yung nagkakos ng stress? Minsan yung trabaho po natin, yung work. Minsan ang nagkakos din po ng stress sa atin, yung family, finances, mga utang o mga babayara, babayarin, mga sakit or illnesses. And we need to find ways para po ma-reduce yung stress natin. Number one, we need to avoid trying to do much. Minsan, kailangan po tayo magplano sa araw natin and focus on your priorities. Learn to say no. Marami po kasi minsan sa atin, accept na ng accept ng trabaho pero hindi naman natin kaya or kulang po tayo ng time. Allow enough time to get done what needs to be done. Huwag po yung sobra-sobrang ginagawa natin tapos nagpatong-patong hindi natin alam. Masyado na tayong crap. Masyado pong sobra, dami ng mga trabaho at hindi na po Tapos minsan, ayun na, nawawala na tayo. Okay, nawawala na tayo sa focus. Next one, we need to focus on issues you can control and make plans to solve them. So for example, kung may mga issue po kayo sa trabaho ninyo, may issue po kayo sa finances ninyo or sa family ninyo or sa asawa niyo find ways to resolve yung pong problem avoid stress triggers so kasama din po yan like for example ang mga nag nag uh, ng stress sa inyo lalo na kung may mga kaibigan kayo nagkukos ng stress or minsan yung traffic or minsan yung pag-uwi sa Philippines na hindi ka pa makakuha ng ticket masyadong mahal uh, this can lead to Uh, some stress, mga triggering points para ma-stress yung isang tao. And then, aside po dyan, we need to make some time para po tayo ay mag-relax. Sa so, sobrang dami ng ginagawa natin sa loob ng isang linggo, mag-fine time po tayo na at least makapag-deep breath muna tayo, makapag-decongest sa lahat mga pinagdaanan natin sa buong linggo, sa lahat ng stress natin. So, kailangan din po natin yan. Make time for yourself na mag-enjoy po kayo sa mga activities uh, na gustong-gusto ninyo or kung may mga hobbies po kayo. Yan, kung marunong kayo mag-gitara, marunong po kayo mag-taekwondo, marunong kayo mag-swimming, any activities or mga hobbies po na passionate kayong gawin. Okay? Or kung hindi naman, pwede po kayong maglakad, o kayo mag-hiking, uh, magluto-luto, cooking, or do some voluntary work. Ayan, yung mga kababayan natin dito sa Hong Kong, maraming uh, involved diyan. Maaring may cooking lesson or cooking class. Yung iba nag-aaral, yung iba nag-hiking, yung iba nag-voluntary work sila. Kagaya last Sunday, may mga nag-beach clean up, etc. And then, you need to practice din po yung tinatawag na gratitude practice gratitude by expressing gratitude to others can help reduce stress so sometimes we need to say thank you for those people na nakakapagpasaya sa atin or tao na nagbibigay ng uh, not necessary material things people who would listen to us people na nakakasama natin minsan nagbibigay aliw sa atin in the most uh, down uh, moments natin. Di ba? Minsan down na down tayo. Tapos may gusto lang tayong katabi dyan. Uh, kahit hindi po siya nagsasalita, parang vino-voice out mo lahat sa kanya. Yung mga uh, sama mo ng loob or stress mo. Basta nakikinig lang siya. Di ba? Minsan nakakaginhawa po yung bagay na yon. Okay? So, practice po natin yung gratitude and practice din natin to say thank you to those people na nakakatulong sa atin or sometimes kahit po hindi nakakatulong sa atin, basta physically present lang nandyan sila, ibang, ibang bagay na po yun. Hindi naman po kasi ibig sabihin ng pagtulong ay material na bagay uh, or makasama ka nila. E, uh, yung pagsabi ng thank you, uh, marami pong bagay na pwede yung siyang i-express. Okay? And then, importante rin po mga viewers is to monitor your blood pressure. So binanggit po natin lahat yan pero hindi naman natin alam kung uh, mataas ang presyon natin. So we can have a, a, BP app or kung may mga devices po kayo, lalo na ngayon marami na po yung mga binabibiling digital BP or minsan yung risk BP or minsan may mga relo po na may mga pang bp na. Monitor nyo po ang blood pressure nyo every day. Tapos tignan nyo po kung tumataas siya at least three times uh, a week in different occasions. Kung mataas po dyan, ay maari pong uh, magpunta po kayo sa doktor para po malaman na i-investigate kayo further ano po ang nagkakos, bakit po tumataas ang blood pressure po ninyo. And then after monitoring your blood pressure, again, one of the most important is get support. Ito yung pinaka gusto ko sa lahat because if you have a support system, you have your family with you, you have your friends, because these people na nagsusupport po sa inyo, they are important for good health. They may encourage you, sila po magpupush sa inyo to take care of yourself. Sila po yung lagi magsasabi sa inyo, oh, watch out your diet, oh, nagpatingin ka na ba, oh, hinahinay sa diet mo. Okay, this would drive you to uh, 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 take care of yourself and maari pong uh, magkakaroon kayo ng may ma encourage kayo pumunta sa inyong doktor or do something like uh, start an exercise program or minsan ibbp mo ang sarili mo or papa mo yung sarili mo sa kanila kung meron because kung meron po kayong support system and if you have people around you na Nandiyan po yung uh, concern nandiyan po yung tulong-tulong uh, kayo about mapabuti ang health niyo uh, iba pong factor yon Kesa naman po yung mga nakakasama niyo walang paki-alam sa inyo okay hindi po maganda yon it should be at least if uh, you can express kung ano ang nararamdaman mo kung may nakaka-experience ka ng palpitation nakaka-experience ka pa na nakit ng ulo or nakaka-experience ka yung tibok ng puso mo ay bumibilis, ay uh, again, this friends of yours, maaring isa o dalawa sa kanila, ay naka-experience na ng nararamdaman mo and they can share uh, yung pong mga experiences nila. At minsan sila rin po ang tutulong at mag encourage po sa inyo na tara, magpatingin na tayo or tara, mag-exercise tayo or tara, subukan po muna natin na hindi na tayo kakain ngayon. Sometimes, uh, Nagkakaroon po kayo ng minsan na discussion, a supportive discussion na try natin ito para maging mababa ang presyon natin. Try natin ito para at least maging healthy tayo. Ayan, marami tayo sa mga kababayan po natin na na may mga grupo dito sa Hong Kong that they support each other. May mga programs, may mga... Naglalaro ng volleyball, may mga naglalaro ng tennis, may taekwondo, may swimming, para po at least maging healthy sila. Alam naman po natin na gaano kahirap yung malayo sa family, tapos magkasakit ka pa, di ba? Kung meron po tayong support system na ganoon, tapos yung po isa o dalawa sa atin, we na-watch out yung mga kinakain natin, these are all factors that could help doon po sa health natin. Okay? So tandaan nyo po yan. In summary po, Controlling your blood pressure is a long-term goal. Tandaan niyo po yan. Lalo na po kung maraming complications na ang nangyari. Siyempre, kung maraming complications po, maaring hindi na po without medications dyan. Kung nag-fail po lahat yon, yung binanggit natin kanina, on how to control your blood pressure, okay, without medications, So, ibig pong sabihin, maaring hindi po tayo, hindi, nun, hindi natin sinunod yung uh, regimen o yung protocol na yon. Maari pong magkaroon na tayo ng medical treatment. O yan, magagamot na tayo. So, most people need lifetime treatment. Lalo na po kung medyo matagal, pinabayaan natin yan. The payoff though is improve your overall health and reduce the risk of serious heart problem. Pag nagkaroon po, sinunod natin yung pareho. Okay? Kung masundan po natin yung mga binanggit ko po kaninang ways on how to control your blood pressure, maaari pong hindi na tayo magagamot. Pero kung matigas ang ulo natin, hindi natin nasunod. Uh, like for example, sinabihan ka ng doktor for 3 months or 6 months na ito muna ang gagawin natin, lifestyle changes. Pero patuloy pa rin tumataas ang presyon mo. Maaring sobrang mamantika pa rin ang kinakain mo. Nagsisigarilyo ka, busy ka lagi, stress ka lagi, Naku, mahirap po yun. Hindi na natin ihintayin yun si six months. Baka po kaagad mag-medication na kayo. Okay? So again, dahil po iniiwasan natin yung mga bagay, yung mga complications kagaya po ng stroke at saka heart attack. So ayaw po natin mangyari sa patient yon So again, it's a discipline. Okay? It's a commitment. Commitment nyo po sa sarili ninyo na I want to improve my life, my health, sa pamamagitan po ng lifestyle changes na binanggit natin kanina. Maari pong simulan na natin tomorrow or kung hindi pa kayo kumakain, simulan nyo na ngayon pero medyo late na at yung sleep, importante rin po. So with that, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po may natutunan kayo sa episode natin tonight at maraming salamat po sa lahat po ng mga na mga nag-join sa atin ngayong uh, gabi dito sa ating episode tungkol sa ways on how to control high blood pressure or hypertension without medication. Tandaan niyo po, not all patient pwedeng hindi po maggamot. Okay, maaaring yung iba magagamot na kaagad. So, pero ang first line defense natin dito is lifestyle changes or lifestyle modification. Combination of all the factors na binanggit ko kanina, kasama na dyan yung quit smoking, regulate yung pong uh, pag uh, inom natin ng alcohol, eating fruits and vegetables, uh, yung pong pagkain ng salt, i-lessen natin, etc. Okay? Kung bago po kayo dito, don't forget to like, share, and subscribe. Kung sa tingin nyo po itong episode na ito ay makakatulong sa family ninyo, sa mga uh, friends ninyo, please do share para po at least maging aware sila uh, tungkol sa high blood pressure or hypertension. Okay? So please Uh, kung hindi pa po kayo subscriber, you can follow us dito po sa ating YouTube channel, uh, Health Talk by Dr. Mike. Live po tayo every Wednesday, Friday, and Sunday, 9.30 po ng gabi, Philippine time or Hong Kong time. And then, may mga replays po tayo at saka discussion, mga Q&A, diyan po naman sa ating Facebook, Tuesday, Thursday, and Saturday, 9.30 po ng gabi. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers natin na nakaantabay po sa sa kung saan man po kayo nandoon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, thank you so much for watching. Ayan, si Miss Flory, si Miss Honey, si Miss Almira, thank you so much po. Sa inyong lahat, maraming salamat po. May mga questions, sana may, Si Mimi, sabi niya, sana po mapaliwanag niyo din po yung lymphoma. Asahan niyo po yan. May mga discussion tayo soon tungkol sa lymphoma. Uh, and then live lang po tayo ngayon dito sa ating uh, YouTube channel. Okay, so meron pa ba mga questions dyan? Tignan na. Happy birthday po sa lahat ng na mga nagbe-birthday ngayon. Uh, may question. Uh, ako po, Doc, since 2017, maintenance na po ako. Ang 5 mg. Nabawas na din po ako. Rice and Salty. Ayan po, yung iba po kasi, as I have mentioned, nagme-medication na. But again, yung first line natin dito, yung without medication. Kung nagmedication medication po kayo, ayan, marami po mga factors uh, na i-consider natin. Okay? Si Miss Crisanta, sabi niya, Hi doc, iyan po ang problema ko kaya akoy may maintenance na gamot ngayon. Okay na po laging nagpapa BP normal mother ko na stroke po, God bless. So ingat po mga viewers. Okay? Si Miss Carmelita, sabi niya hello doc, may tanong po ako. 4 years ago nagkaroon ako ng high blood. Ang maintenance ko 5ml Cispril. Nito lang September nagpa-check up ako laboratory ko, po ay normal na globe carb po ako ngayon. So good luck po and get well soon sa inyo po. Sana po uh, ma-normalize ang blood pressure po ninyo. And then eventually wag na tayo mag ng medication kung normal po siya. Wala na pong parameters ang tumataas. At uh, kung disiplinado po tayo sa pagkain, yung mga vices na binigay ko kanina kung yun po ang ginagawa natin, uh, wala pong problem. Unless otherwise may family history po kayo. Pag may family history medyo mahirap po yun kasi nasa blood po ninyo. Okay? Kung hindi ko po mabasa yung mga tanong ninyo, pwede nyo pong ilagay sa ating outbox para po pag nakita ko, a-answerin po natin sila. Okay? Sabi ni Miss Carmelita again, anong oras po dapat mag-measure ng blood pressure ko, Doc? Katulad ko na OFW, busy po lagi. Tandaan nyo po ang blood pressure natin. Magkaiba po for morning, lunchtime, at saka sa gabi. Mababa po sa morning, uh, tumataas na po pag afternoon, medyo may kataasan sa evening dahil po sa maraming factors. nag-trabaho na tayo, napagod na tayo, at um, kumain na tayo, etc. Et, cetera, et cetera. It would be best po kung morning kayo kukuha ng blood pressure at i-compare po natin siya into three different occasions. Morning po lahat. Like for example, Monday morning, Wednesday morning, or Friday morning. Or kung gusto niya naman po, Gabi. So, dinner uh, ng Monday, dinner ng Wednesday, dinner ng Friday. So, ganun po at least para po pag pumunta kayo sa doktor, ipakita ninyo ito po yung aking reading ng blood pressure in three different occasions sa isang linggo. Or minsan po measure naman sa isang buwan para po at least makita natin yung trend. Okay? So, once again po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is Dr. Mike. Stay healthy, stay happy, at magkita-kita po tayo muli sa susunod na live episode natin. Have a great evening, everyone. Bye-bye.